Para sa health services, kung sa mga kulangan, sa mga kompleks itong katawan, ipasunod nila diya. Mabutang ka ba ito, doon ka mong tao? O taga-Mabinay rin po. O, taga Mabinay. Alang-alang, taga Dubugite. Pitis, Pluto, Plite. Oh, Pluto, Plite. Balik-balik. Kano sa mag-apply ang mga opisina ko? Kaulat naman tayo sa ito ang oras sa ito ang Regional Director sa Department of Health. No? Kaya ako siya ako publisingon. Tabang na ito ba? Kaya magbutang mo na sila tambal niya. Kintab niyo yung pintal. Ha? Kintab kitong pintal. Mapuko kita anong tanaw, Tron? Gusto ko ka dito. Oo. Kintab-kintab niya. Kintab, eh. Ate ha? Kintab-kintab. Kasinaw niya eh. Kaya suwali upaw na niya. Kaya pa siya ako. Para rin siya ako. Action! Balita!